Madalas nating tingnan ang Pasko bilang araw ng pagmamahalan, kapatawaran at pagbibigayan. Katulad na lamang ni Tatay Alvin Biñas, itinataguyod ang kanyang mag-ina sa pamamagitan ng paggawa ng lampara at parol na kanyang inilalako sa iba't ibang munisipyo. Paano niyo tayo ginagawa tong lampara? Hiniwa ko po ito. Ilang oras po ba tayo bago matapos ang isang lampara? Mga alas 12. Sa kabila ng pagiging masipag ni Tatay Alvin, ay hindi maiiwasang nagkukulang pa rin ang kinikita nito. Wala po kami. Minsan nga po yung tinutuon nga lang po yung bigas po. Eto, nasa kabilang linya ng telepono, si Congressman Attorney Jill Bungalon. Ano po ba, Congressman Jill, ang inyo pong mensahe at maaari po niyang matanggap? Magbibigay ho tayo, Remy, ng food packs. Bukod dyan, magbibigay din tayo ng cash assistance para sa pamilya ni tatay. Eto na, tatay, yung naipangako ni Congressman Jill. Matatanggap niyo na po, tatay, ora mismo. At hindi po dyan nagtatapos, tatay. Siyempre, kailangan niyo din po ng pang-araw-araw po, tatanggapin niyo po itong cash assistance mula din po sa aming programa. So, Masaya po yung Pasko namin ngayon. Maraming salamat po sa tulong po. Ora mismo.